Yo, what's up mga kamaster? So, panibagong araw, panibagong vlog naman tayo, no? So, ito mga kamaster, ginawa ko pala tong video na to is dahil dun sa in-order ko na turkey, yung sports cam. Kasi, yung pagkabili niya is okay yung pagkabili ko. Ang problema lang is yung sports cam niya is parang may depekto sa item nila. So, ayun mga kamaster, no? So, update ko lang yung sports cam na na-order ko sa GC Sports Cam is sinubukan ko siya kanina doon sa dagat. Meron siyang SD card, nilagyan ko ng SD card. So nung pag-uwi ko dito mga kamaster is mag-i-edit na sana ako kasi i-upload ko yung video sa YouTube channel ko. Pero yung problema is ayaw basahin ng cellphone ko yung video na galing dito sa sports cam. So ito mga kamaster, oh. So ito yung mga kamaster, oh. So yung depekto nito mga kamaster is ayaw i-connect yung wifi niya sa mismong cellphone ko sa ginagamit ko ngayon. So ginawa ko pala yung video na ito mga kamaster is para ma-aware yung iba sa mahilig mag-order online dyan. So ito mga kamaster is grabe ang mahal ng binayad ko, pero wala, lugi tayo, sayang lang, di naman magagamit to. So try natin yun. Yan mga kamaster, wala sana problema sa ano niya, sa quality ng video niya, maganda sana. Ang problema lang nito is yung depekto niya, yung wifi sa GoPro is ayaw siya makonek doon sa cellphone. Parang walang laman yung wifi niya dito sa GoPro. So meron pang isa, no, gaya ng sinabi ko kanina is pumunta ako doon sa dagat kasi sinubukan ko siyang isisid sa ilalim. So gumagana naman siya, okay naman siya yung camera niya. So yung problema lang talaga niya is tinanggal ko yung SD card, tapos nilagay ko sa cellphone ko kasi mag-edit sana ako sa video na ginawa ko dito sa GoPro. Ang problema is hindi siya ma-play kasi naka-unsupported format siya. Kaya yun yung problema niya mga kamaster, no? So aware lang kayo mga kamaster sa bibili, yung may plano na bibili nito. Ito yung para nakalagay dito 4K 2.4. Yan, 4K 2.4, may nakalagay dyan 2.4G Ultra HD. Meron pa naka wifi, piki pala yan, oh. In-order ko to mga kamaster sa GC Sports Cam dun sa Facebook shop, sa Facebook shopping. So, yun mga kamaster, oh. So aware lang kayo mga kamaster, baka kayo rin is maloko kayo. So ginawa ko lang ang video na to mga kamaster is, no, para di naman sana naninira ako ng mga seller, no. So ginawa ko lang to is para ma-avoid yung iba na nag-order ng ganito, ng GoPro na kagaya nito, no. Meron pa siyang remote. Okay naman, okay sana yung quality ng video niya, no. Talaga siya, naka 4K HD talaga yung video niya. Ang problema lang is ayaw makonek ng wifi nito sa GoPro papunta doon sa cellphone, ayaw makonek. Tapos pag nag-save files ka na at i-edit na sana yung video galing dito sa GoPro doon sa cellphone, ayaw basahin ng cellphone kasi naka-unsupported format daw, hindi daw naka MP4 yung video nito, kaya mayroong defective. Tapos nag-message ako doon sa seller sa GC Sports Cam, wala na, sinisin lang yung mga message ko.
Kaya yung mga master, no, avoid na tayo, no. Sayang naman yung pira natin kahit maliit lang, kahit kunting halaga lang to, pero pinaghirapan natin yung pira. So ayun mga kamaster, no? So kagaya niyan mga kamaster, oh. So subukan natin mag-video mga kamaster. Ano? Okay naman yung video niya, tingnan niyo. Yan. Malinaw pa yung kuha, oh. Ganda pa yung kuha niya. Yan, sa video niya dyan. So, yan, lagay natin dyan mga kamaster para mag-video talaga yung susubukan natin yan mamaya. So, ito, ang nagaganda rin ito rin is meron siyang keys, no? Ng dagat para hindi mabasa sa tubig, you know? Tapos kompleto pa yung accessories niya. Meron pang free battery. Tingnan yung remote mga kamaster, oh. Meron pang remote. So pag pinindot natin to, yung video is mag-i-stop yung record. Yun, nag-i-stop na siya. Tapos pindutin natin ulit, no. Oh, nagre-record na naman siya, oh. So yun mga kamaster, no. So papakita ko sa inyo mga kamaster, no. Susubukan natin kukunin yung video dun sa GoPro, i-edit natin dito sa cellphone. So ipapakita ko sa inyo mga kamaster. So ayun mga kamaster, no. So susubukan natin mga kamaster kasi yung SD card nung galing dito sa GoPro is nilagay ko dito sa cellphone ko. So susubukan natin mga kamaster kung mapi-play ba yung video niya. Punta tayo dito sa file manager. Tapos punta tayo dito sa SD card. Tapos dito sa DCIM. Dito yung nakasave. Yun. So ito yung video mga kamaster, no. So ipi-play lang natin mga kamaster. So yan yung video mga kamaster. Video nung kuha ng GoPro, no. So tingnan nyo mga kamaster, oh, parang blurred pa yung video niya. Grabe, oh. Parang naka-slow motion. Tingnan nyo mga kamaster. Yan yung kuha ng GoPro mga kamaster. Yung video na yan. So, ayun. Tapos ng mga kamaster, no. Pagkatapos ng mga kamaster is punta tayo dito sa KineMaster kasi yung ginagamit kong pang edit is KineMaster. Yan. Yan. Dito na tayo sa KineMaster, no. So susubukan natin mga kamaster i-edit yung kinuha nating video sa GoPro. So punta tayo dito sa media. So dito natin makikita mga kamaster, no, yung dito sa ito. Yan. Yan yung video kanina mga kamaster, no. So try natin kung ma-edit ba siya. Tingnan nyo, this clip uses unsupported format. No? Hindi siya ma-edit mga kamaster. Kasi yung wifi kasi ng GoPro is walang laman. You know? Hindi talaga siya. Wala. Kaya di natin magagamit ito mga kamaster. So ayan mga kamaster, so kitang kita naman sa video mga kamaster na ganun talaga yung nangyari. So mali yung binigay sa atin, no. Mayroong depekto yung binigay sa atin. So hayaan lang natin mga kamaster kasi wala na tayong magagawa dyan kasi nabayaran na natin yun. So masasabi ko pala sa mga may plano mag-order dyan ng sports cam is piliin nyo lang yung mamahalin. Importante is sulit. Hayaan natin yung mahal. Importante is maganda yung item na in-order natin, no. Kagaya ng sports cam. So ayan mga master, so maraming salamat sa panonood ng aking video mga kamaster. So
bagong lahat, wag mong magkalimutang mag-subscribe at hit rin yung notification bell para update sa mga video ko. So ayun mga master, so maraming salamat.